I see the yellow, gold. Ang overcausing bacteria. Use Rexona after every bath. Protect your bright underarms. Rexona. Asam sa alala. Kala mo gusto? Meron pa. Tatlong wash na. New Sunsilk Triple Sachet. Dili na. Ito yung papalitan mga bossing, mga minamahal na customer. Ito po yung papalitan natin dahil ito po ay nag-spark na po dito sa loob. So dun sa pag-spark niya, kailangan mo ng palitan dahil kung hindi, tuluyan na itong masusunog. So itong buo, ito ang papalitan. Itong buong lato. Paradong ilong. Vicks Inhaler. Breathe easier. Paradong ilong. Inhaler on. Mask on. Carry on. Vicks Inhaler. Tsaka na ang conditioner. Pwede na itong shampoo. Ay, tsaka ng hair. Tsaka na itong conditioner. Ang tsaka pa rin. Bakit dry at matigas? Hindi pwedeng tsaka na ang conditioner. Shampoo lang? Kulang. Dahil your hair loses up to 50% of its nourishment. Mag-Green Silk Araw-Araw with Tri-Oleo Complex for deep nourishment. For hair na straighter, smoother, stronger, at may gandang sigla. Tama lang tsaka na. Mag-Green Silk Araw-Araw. Once it's your usual coffee, switch to the new and improved Nescafe Creamy White. Pinagagaling Nescafe Coffee at may creaminess ng Nestle milk. Nilasap na lasap ang sarap. Nescafe Creamy White. Kahit ilang beses may po akong paalam. Hindi ko makakatawid ng iyong kapag nalaman ng ako. At lalo na ngayon, na matutuluyan ang mga mangyayari sa kaligong. Hindi kaya tayo titigilan mo ngayon. Sigurado po kung hintay lang po nila mag-umaga bago sila sumugot ulit. Hindi na ako papayag na makuha nila ulit. Aalisin ka tayo dito. Hindi ako matatahimik dito hanggat wala si Alessandra. Tanong kaharasyon ni Enrico. Kailangan ko makasiguro na makukuha niya nga si Alessandra. Sumama ka sa akin, Alessandra. Simula nang malaman ko na niloko mo ako, tapos na tayo. Inaayos ko na ang annulment papers natin. What if sabihin ko na ayoko ng annulment? Kung hindi mo kami tinakasan, hindi na sana nadama yung pamilya mo. Tay, Hindi ka na sumama sa akin. ngayon pinagtataboy mo lang ako? Thank you for everything you've done. Pero mukhang mas mag-work tayo if we're just friends. We remain steadfast in our commitment in delivering local news.
Ayan. Nga peso ni Tay, per minute. Eh, wala pero awon mo eh. Abot mo eh.